yung bus. Yan o, takaw o. Barrier, nasa gitna ano o. Grabe. Napakalapad ng ginawa nila eh no. 5.
sa Maysilo Circle, meron namang siyam na kalye ang tinaas sa barangay Old Galiga. Siyam na kalye, Kuyang Melo. At apat na kalye naman sa barangay Springview ang tinaas. Dahil sa bahan, nagkalat din yung mga basura sa palibot nitong mga lugar na binaha at meron din mga pasahero na naging pahirapan ang pagsakay. Tabo. Kanina yata meron pang aberya yung LRT natin kanina, no, Mark? Sabi na, okay na ba yun? Oo, ang abiso nila kasi kanina ay hindi sila makakapag-operate noong original schedule na 5 a.m. Sabi, before 6. Pero magkakaroon ng DML Road, nagawa naman nila ng paraan. So, 5 a.m. nakapag-operate sila. Yun nga lang, nagkaroon ng delay yung pagkakapasok doon sa mga pasayro dahil kinailangan pang kumpanihin yung catenary wire na siyang tinamaan ng itlog kahapon dahil sa import station. Pagkalalagay ng panahon, maklimlim dito sa lungsod ng Mandaluyong. Ang ito pa po siya magpakalalan ng GMA. Super Radio, DCWB, dapat totoo. Super Radio, Melo Belprado, sa Super Radio, DC. Masaya natin yung bilang lugar sa Quezon City ng pinakakagabi. Ano kaya ang sitwasyon po sa mga sandaling ito? Christian Maggio Christian, Super Radio. Bumaba ang nagdadaan sa lihat ng lugar sa Quezon City kagabi dahil sa tuloy-tuloy na malakas ang buwan ng ulan at tulot abagata. Kabilang nandiyan sa bahay ng Pastor Street dito sa may barangay Bangkag na umapaw ang tubig na mintakulan at umawat hanggang tingin ang tubig. Bumaba na rin ang bahay sa bahagi barangay Rohan. Dami ng kayang hanggang Domingo at mga daan ay nadaan kagabi dahil sa agos buwan na pagbaha. Bagay at tubig pero katuwang ang pagtala naman ng isang barkada o gabay sa pagbaha. Habang ang problema na tiwala sila basura. Ayon sa pagkakasya ang umubaba matapos nito ang ulan sa ilang madaling araw. Samantala ko pero dahil nasa patuloy na banta na matinding pagbahaan ang ulan. Matupad ang Quezon City ang grupang class suspension sa ilang barangay sa lungsod. Simula natin mga oras na ito patuloy na makulimlim dito sa ilang bahagi ng Quezon City at patuloy pa rin nararanasan yung panakanang ang pag-hapon ngayong umaga. Ako, nagpapalinjek ang garado, hindi ba mo dapat ito. Marta Bayan, El Monte, Lourdes,